kami po pinanganak ng mga makasalanan at nararapat po kami na mapunta po doon sa walang hanggang imperno. But you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Ngunit ikaw po ay nahabag sa amin at tiniligtas mo po yung aming pong espiritu mula po doon sa walang hanggang pagkawasak. Thank you so much for your grace. Kaya maraming salamat po sa iyo pong biyaya. Today in the Lord's Day, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to praise the Lord and also in order to listen to your word. Kaya ngayon po na araw po na Panginoon, kami po na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Yesus ay nagkatipong-tipon upang po rin po ngayong pangalan upang, at upang makinig po na salita ng Diyos. Whenever we gather together, let us, uh, teach, uh, let us remember uh, the grace of the Lord and also please teach us how to live as a born-again Christian. Nawa sa tuwing kami po ay nagkakatipong-tipon, naway alalahanin po namin ang biyaya ng Panginoon na turuan niyo po kami kung paano kami dapat mamuhay bilang mga born-again Christian. We believe our Lord saved us first in order to accomplish the will of God through our Christian life kami po ay naniniwala na kami po yung unang iniligtas ng Diyos upang makamit po yung kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng aming buhay Kristiyano it's almost the end of the year uh, 2023 kaya malapit na po mat matapos ito pong taon na 2023 Yeah, let us uh, do our best to accomplish the will of God through our church. Nawa gawin po namin yung mga kaya na makamit po yung kaloban ng Dios sa pamagitan po ng aming iglesia. Especially, we are praying for incoming our grand Bible seminar from November 27. Lalung lalo po din nadalangin po namin yung paparating po namin na grand Bible seminar na maguyin po sa magung pisa po sa November 27. Let us do our best to invite our family members, friends, and neighbors so that they will have a chance to listen to the God's word. Nawagawin po namin niya ang mga kaya na maimbitan po yung may mga kapamilya, kapitbahay at mga kaibigan upang magkaroon po sila ng pagkakataon na makapakinig po ng salita ng Diyos. And also we are praying for the construction of our uh, extension building of the Manila Central Church. At dinadalangin din po namin yung pagtatayo po ng extension building dito po sa Manila Central Church. We pray all the construction will be going on safely by the help of God. Dinadalangin po namin na maging maligtas po yung pagtatayo ng, ng extension building po namin sa pamagitan po ng tulong po ng Diyos. And also we are praying for the lodging building in our retreat center. At dinadalangin din po namin yung lodging building po namin doon po sa retreat center. All the construction uh, will be going on without any problem so that the venue will be ready for the lodging. Nawa maging maayos po yung construction upang sa ganun yung venue po ito po yung maging handa para po sa lodging namin. Today also, uh, there are some brothers and sisters who are not able to join this uh, Lord's Day sermon. At mayroon din pa kami na mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon pong Lord's Day sermon. Wherever they are staying now, whatever they are doing now, please let them remember the grace of the Lord and please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, anuman po yung kanilang ginagawa, nawawagp po nila malimutan ang biyaya ng Panginoon at may pagpatuloy nawa po nila yung kanilang tapat na buhay Kristiyano. If there are any brothers and sisters who are having a sickness, Uh, please uh, give them more strength, and then please uh, recover them by the merciful your hands. Kaya't kung meron man po ng mga brothers and sisters na meron po mga sakit, pakusa pagalingin niyo po sila sa pamagitan po ng iyong mga mahabaging mga kamay. If there are any brothers and sisters who are having difficulties in their heart, uh, please uh, let them uh, rely on the Lord and then please let them overcome all the difficulties. At kung meron man po ng mga brothers and sisters na merong kahirapan sa kanilang mga puso, naway tulungan niyo po sila na umasa lamang po sila sa Panginoon at mapagtagumpayin po nila yung kanilang mga kahirapan. From the beginning of the Lord's Day sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Kaya magpasumala po ka sa matapos ito pong Lord's Day sermon, naway samahan po kami at gabayan po kami ng Espiritu Santo. In the name of our Lord Jesus Christ we pray, ito po yung aming pundinadalangin po sa pangalan po ng Panginoong Isokristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible. Uh First Peter, Unang Pedro Chapter 1 from Letin, verse 1 to 4. Okay, tingnan po natin sa ating po mga Biblia, sa Unang Pedro sa Chapter 1, simula po verse 1 hanggang 4. Unang Pedro Chapter 1 from verse 1 to verse 4. Sa Unang Pedro po sa Chapter 1, simula po verse 1 hanggang 4. Okay, babasahin ko po. Si Pedro, na apostol ni Yesu Cristo, sa mga hinirang na nangingibang bayan na nasa pangangalat sa Ponto, Galacia, Kapadosya, Kapad Asya at Bitinya, pinili at itinalaga ng Diyos Sama at ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay Yeso at mawisika ng kanyang dugo. Biyaya at kapayapaanawa ang sa inyo'y sumagana. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Yeso sa paumagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa paumagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo mula sa mga patay tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Okay, today uh, we are going to think about this First uh, Peter chapter 1 from verse uh, 1 to verse 4. Kaya ngayon po pag-iisipan po natin ito pong unang Pedro simula po sa, chapter sa chapter 1 simula po verse 1 hanggang 4. Especially if you look at uh, verse 3 Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has uh, begotten us again to a living hope through the resurrection of our Jesus Christ from the dead. lalong na, na po dito po sa verse 3, purihin ng Diyos sa tama ng ating Panginoong Isa Kristo sa pamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni sa Kristo mula sa mga patay. Yeah, this Bible tells us uh, through the resurrection of the Jesus Christ, He gave us uh, living hope. Kaya ito pong talata po na ito, pinapaliwanag po nito na sa pagkatapos pa ng muling pagkabuhay ni Yeso Kristo, binigyan niya tayo ng buhay na pag-asa. So today, uh, we are going to think about uh, Christian's living hope. Kaya ngayon po pag-isipan po natin yung buhay na pag-asa ng Kristiyano. First, we need to understand uh, this uh, epistle, the first Peter and second Peter. Of course, it was written the Apostle Peter. Kaya pag-isipan po natin, ito pong sulat po nito, ito po ay naisulat ni Apostol Pablo, Apostol Pedro, ito pong unang Pedro at yung ikalawang Pedro. That's why the verse 1 said, Peter, an apostle of Jesus Christ, to the pilgrims of this in Pontus, Galatia, uh, Cappadocia, Asia, and Pidinia. Kaya sinabi po dito sa verse 1, si Pedro na apostol ni Yeso Cristo sa mga hinirang na nangingibang bayan na nasa pangalas sa Ponto, Galatia, Kapadosya, Asya at Bitinia. As you know well, when there was the persecution in Jerusalem, the Christians, uh, the disciples, they were scattered in different area. Kaya gay po ng alam po ninyo, nung nagkaroon po na matinding pag-uusig doon po sa Jerusalem, yung po mga apostol, sila po ikinalat sa iba't ibang mga lugar. So we can understand, this epistle was written to those pilgrims scattered in different areas to encourage the born-again Christians. Kaya masasabi po natin na yung sulat po na ito, ito po na isulat sa mga nangingibang bayan na ikinalat po sa iba't ibang mga lugar para po sa upang, upang hikayatin po yung mga born-again Christian. Uh, as you know well, the Peter he was the one of the uh, apostle and then uh, he was very close to the Jesus Christ. Kaya gay po nang alam po ninyo si Pedro isa po siyang apostol ni Jesucristo at siya po ay naging malapit kay Jesucristo. Uh, there were 12 the disciples. Especially among the 12 disciples, three disciples they were very close to Jesus. Peter, James and John. Kaya gaya po ng alam po ninyo, meron pong labindalawang, alagad si, apostol sa si Cristo, at yung tatlo po ay ito po yung malapit kay Yeso Cristo, si Pedro, si Santiago at si Juan. Yeah, among the twelve disciples especially, Peter, he was called, was the first, uh, first uh, disciple. Kaya doon po sa tatlo na apostol na iyon, si Pedro po yung unang tinawag bilang apostol ni Yeso Cristo. Okay, look at verse 2. Elect according to the foreknowledge of God, The Father is sanctification of the Spirit for obedience and the sp uh, sprinkling of the blood of Jesus Christ. Grace to you and the peace be multiplied. Pinili at itinalaga ng Diyos Sama at ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay Kristo at mawisika ng kanyang dugo, biyaya at kapayapaanawa ang sa inyo'y sumagana. Okay, first we need to understand elect according to the foreknowledge of God. Here, Apostle Peter is uh, mentioning Trinity of God. Father God and the Holy Spirit and the Son of God, Jesus Christ. Kaya sinabi pudi, to pinili at itinalaga ng Diyos Sama. Kaya, si, kaya po si Apostol Pedro, binabanggit niya po yung tatlong persona ng Diyos, yung Banal na Spirito, yung, yung Diyos Sama, at, at, yung, at yung Diyos Anak. So, when we get a salvation, uh, by the help of the Trinity of God, we were able to be saved. Kaya sa pangmagitan kaya sa pamagitan po ni Kristo na maari po tayong maligtas. If you look at Matthew chapter 4 when Jesus Christ was baptized uh, before he started the public the life uh, first uh, he was uh, baptized in the Jordan River. Kaya una po bago po magkaroon ng bago po mamuhay si Kristo siya po ibinautismahan doon po sa ilog Jordan. At the time Trinity of God appeared at the same time, right? Kaya sa pagkakataon po na yun, doon po pinakita yung tatlong persona ng Diyos. Yeah, there was po. the voice from the heaven, the Father God. Kaya nagkaroon po ng tinig mula sa langit yung Diyos sama. Yeah, this is my beloved son. Ito ang minamahal kong anak. And the Holy Spirit was descending like a dove. At yung Espiritu Santo po, ito po bumababa gaya po ng kalapati. Yeah, so there was a trinity of, God, trinity of God, Father God, Son of the God, and the Holy Spirit. Kaya andun po yung tatlong persona ng Diyos, yung Diyos Anak, at yung Espiritu Santo. Here also, yeah, elect according to the foreknowledge of God. Yeah, God, the Father God, is for knowledge. And uh, uh, Holy Spirit, the sanctification, and Jesus Christ, uh, blood of the sprinkling of the blood. Kaya dito po, yung Diyos sama po, ito po yung paunang kaalaman at yung Espiritu Santo, ito po yung pagpapabanal at si Kristo. ito po yung pagwiwisik ng dugo. Yeah, of course, God knows everything. Siyempre po, alam po ng Diyos yung lahat ng mga bagay. Yeah, God is omniscient yung Diyos po nalalaman niya yung lahat ng mga bagay. Uh, this means, uh, the born-again Christian who elect according to the foreknowledge, it does not mean uh, the predestination. Kaya yung mga born-again Christian po, sila po itinalaga ng Diyos, ngunit hindi po ibig sabihin po na ito na sila po talagang, sila po yung mga tinakda. As you know well, the, according to the uh, Ephesians chapter 1, uh, the Presbyterian Church, they are uh, insisting they are teaching uh, the doctrine of the predestination. Kaya gaya po ng alam po ninyo, yung Presbyterian Church, pinapaliwanag po nila yung predestination na doktrina. But if we read the Epis the Episian chapter 1 very carefully, actually it does not mean that's not the predestination. Ngunit kung titignan niyo po maigi doon po sa Ephesians chapter 1, hindi po ito nangangahulugan ng predestination. What is the predestination? Kaya ano po ba yung ano ibig sabihin ng predestination? Yeah, God already predestined those who will get the salvation and those who will not be saved. Kaya itinakda na ng Diyos yung mga taong malilik, yung mga maliligtas at yung hindi maliligtas. Yeah, those who are already predestined in the case they don't try to make an effort they will be saved automatically because they already predestined. Kaya dun sa mga taong itinakda na, hindi na nila kinakailang magsumika pa dahil automatic na sila ay maliligtas na. But those who are not predestined, although they are trying to believe, they cannot be born again. They cannot be saved. Ngunit doon naman sa mga taong hindi itinakda na maligtas, hindi sila, kahit na sila ay magsumika, parman ang palataya, hindi sila maaaring maipanganak na muli. Do you think, is, this the right teaching? Ngunit sa tingin po ba ninyo, ito po yung tamang, tamang katuroan? No. If you read the Bible, there is no uh, the, such kind of the explanation. Actually, God uh, predestined the us, the church, before the creation. Sa katunayan po, yung Diyos, itinakda niya na po yung iglesia bago pa yung paglikha. It, it does not mean the individual person uh, is already predestined before. Kaya hindi po ito hindi po nito ibig sabihin na itinakda na yung bawat tao bag, bago pa yung, bago pa yung pasimula. Yeah God made a plan to save us through the church. It was a uh, predestined uh, before the creation. Okay, yung Dios nagplano na po siya na ililigtas niya yung mga tao sa pamagitan ng iglesia. Ito po yung kanyang itinalaga. Yeah, if the doctrine of the predestination is right, actually we don't need to preach the gospel. Whether we preach the gospel or not, uh, those who are already predestined they shall be saved and they will enter the heaven. Kaya, kaya po yung predestination, kung tama po yung doktrina nila, sa katunayan po, hindi na po natin kinakilang mang mangaral ng ebanghelyo kung, kung lahat po na tayo ay maaari na maligtas. But Bible says, God desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Ngunit sinasabi po ng Biblia na yung Diyos ninanais niya yung lahat ng tao ay maligtas at makarating po sa pagkakilala ng katotohanan. And our Lord Jesus Christ commanded us to preach the gospel. Right? Apostle Paul also First, uh, Second Timothy chapter 4, verse 1, 2. Uh, preach the word in season, be ready in season or out of season. Kaya ibinabanggit po ni Yeso Cristo na ipangaral natin ang Ebanghelyo maging sa Apostol Pablo, dun po sa unang Timothy chapter 4 verse 1 ng ganto ipangaral niyo ang salita maging sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Yeah. So we should not mis misunderstand uh, those who are chosen It does not mean the individual predestination. Hindi po dapat tayo magkaroon ng maling pagkaunawa dun sa mga ita Hindi po ito yung predestination. Okay, okay verse 3. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ who according to His abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Yes, sinabi po dito sa verse 3, purihin ang Diyos sa tama ng ating Panginoong Kristo so sa pamagitan ng Kanyang malaking kahabagan, ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa, sa pamagitan ng muling pagkabuhay ng Kristo so mula sa mga patay. Yeah, here, blessed be the God and the Father, our Lord Jesus Christ. This blessed means, here, in other translation, uh, it is translated, praise God. Kaya sinabi po dito, purihin ang Diyos sa tama ng ating Panginoong sa Kristo. Sa ibang translation po, yung, yung purihin, binabanggit po ito na purihin. Yeah, born again Christian, automatically we, uh, we will praise God. Because uh, by the grace of God, we were saved. Kaya yung mga born again Christian, pagkatapos po, kina, automatic na po, napupurihin po nila yung Diyos pagkatapos po ng kaligtasan. Ephesians chapter 1. Kaya tignan po natin sa Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1 verse 3. Sa Ephesians po, sa chapter 1 sa verse 3. Verse 3. Okay, uh, basa basahin po natin ng sabay-sabay. 3, -sabay. 2, 1. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Isokristo na siyang nagpapala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa sangkalangitan. Yeah, blessed be the God and Father, our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly places in Christ. He also blessed be the God. This means we should praise God. Okay, as a truly born again Christian. Kaya maging dito po, binanggit po, purihin nawa ang Diyos sa tama ng ating Panginoon sa so Kristo. Kaya bilang born again Christian, kinakailan po natin purihin yung Diyos. Because our Lord Jesus Christ, He has blessed us Dahil with at every spiritual blessing. Dahil yung ating Panginoon sa so Kristo, tayo po ay kanya pinagpala sa, pa sa, pagpapalang sa pagpapalang espiritual. Yeah, those who are really saved, truly born again Christian, they realize how much the grace of God is great. Kaya doon po sa mga nakaunawan ng na mga born again Christian, naunawan po nila kung gano'n po kadakila yung bayaya po ng Diyos. Yeah, we experience how much the love of God is great. Kaya naranasan po natin kung gano'n po kadakila yung pag-ibig po ng Diyos. This is the reason why we should praise God as a born again Christian. Kaya ito po yung dahilan kung bakit natin kinakailangan purihin yung Diyos sa ating buhay Kristiyano. Whenever we start Lord's Day sermon, the choir, choir team, they will praise God. Okay, sa tuwing inumpisan po natin ating Lord's Day sermon, yung quart yung quarter po, sila po ay nagbibigay papuri para po sa Diyos. Yeah, this is the beautiful the hymns, huh? the toward God. Kaya ito po isang magandang awitin para po sa Diyos. Because we wanted to praise God through our life. Dahil ninanais natin na purihin yung Diyos sa pamagitan ng ating buhay. Yeah, why why we why we should praise God? Kaya bakit po natin kailangan purihin yung Diyos? Because he gave us the eternal blessing. Dahil binigyan niya tayo ng walang hanggang pagpapala. Yeah, here. Verse 3 says, eh, Ephesians chapter 1, verse 3, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places. This is not only the physical blessing, but also the more important, the spiritual blessing. Kaya dito po sa verse 3, hindi lamang po ito patungkol sa physical na pagpapala, kundi mas, mas ma, pinapatungkol po nito sa ating spiritual na pagpapala. From now, 4,000 years ago, when God called Abraham, the ancestor of the Israel, according to the Genesis chapter 12, right? Uh, God promised three kinds of things: land, and the nation, and the blessing. Genesis <coughs> yeah, As you know well, the land is the land of Canaan, and the nation is Israel. Kaya gaya po ng alam po ninyo, yung lupain, ito po yung lupain ng kanaan, at yung bansa, ito po yung bansang Israel. And number three, the blessing. What is this blessing? At ikatlo po yung pagpapala, ano po yung pagpapala na ito? If we think about the blessing, many people, they only consider the physical or some material blessing in this world. Kaya kung titignan po natin yung pagpapala, yung mga tao po dito po sa mundo, iniisip lamang po nila yung physical at material na pagpapala. Of course, the physical or material blessing, that is a kind of the blessing. But uh, this kind of blessing, the physical blessing, cannot be compared with the the spiritual blessing, which is the eternal. Ngunit yung ganito pong uri ng pisik, ganito pong pagpapala sa physical, hindi po ito may sa mga spiritual na pagpapala. We have received the spiritual blessing through the Jesus Christ. Kaya natanggap po natin yung pagpapalang spiritual mula po kay Yeso Uh, whenever we read the Bible, the former Christians, they also realize this uh, uh, grace of God and then uh, they receive this uh, spiritual blessing. Kaya kung titignan din po natin yung mga sinaw ng Kristiyano, natanggap din po nila yung biyaya ng Diyos at yung pagpapala mula po sa Diyos. Okay, let's open our Bible. Romans chapter 4. Kaya tignan po natin sa Romans chapter 4. Romans chapter 4, verse 6, uh, verse 6 and 7. Sa Roma po, sa chapter 4, simula, uh, simula po verse 6 hanggang 7. 6 to 8, 6 to, from verse 6 to verse 8. Simula po verse 6 hanggang 8. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Gaya naman ng sinasabi ni David tungkol sa pagiging mapalad ng tao na itinuturing ng Diyos na matuwid na hiwalay sa gawa, Mapapalad ang mga pinatatawad sa kanilang mga masasamang gawa at ang mga tinakpan ng kanilang mga kasalanan. Apalad ang taon na hindi ibibilang laban sa Kanya ng Panginoon ang kasalanan. Yeah, David also described the blessedness of the man to whom God imputes righteousness apart from the works. Blessed are those who are lowly steed, are forgiven, and those who are sin, are covered. Blessed is the man to whom uh, the Lord shall not, impute to sin King David he explained who are the most blessed men in this world Kaya si Haring David po ipinaliwanag po niya kung sino po yung mga tunay na mapapalad dito po sa mundo According to this verse 7 and verse 8 we can understand who is the most blessed man in this world. Kaya ayon po dito sa verse 7 at sa verse 8, maunuan po natin kung sino po yung tunay na mapalad na tao dito po sa mundo. They are not rich men in this world. Hindi po sila yung mga mayayaman tao dito po sa mundo. They are not the famous men, famous people in this world. Hindi po sila yung mga taong sikat dito po sa mundo. They are not a powerful, the powerful people in this world like uh, politicians. Hindi po sila yung mga makapangyarihan tao gaya po ng mga politician. Truly born again Christian Who are really forgiven, they are really blessed. Yung mga tunay na born again Christian na mga pinatawad sa kanilang kasalanan, sila po yung tunay na mapalad. That's why the Bible says, so great the salvation. This salvation is so great. Kaya nga po sinasabi po ng Biblia, dakilang kaligtasan. Yeah, we should not forget how much our salvation is really important and how much our salvation is great. Kaya hindi po dapat natin kalimutan kung gano'n po kahalaga yung ating kaligtasan at kung gano'n po kadakila yung ating kaligtasan. Is there anyone who wanted to exchange your salvation with one million pesos? Kaya meron po ba sino man na gusto niyang ipagpalit yung kanyang kaligtasan sa isang milyong, sa isang milyong piso? If you have uh, the one million pesos, if you die, you will go to the eternal hell. In the case, huh, how much you, your eternity will be miserable? Kaya kung kahit na meron ko isang milyong piso, ngunit pa pupunta ka sa impino, kaya gano'n po ito kamiserable. But our born-again Christian, although while we are living in this world, uh, we are not rich, but uh, this life is just temporary. In the future, we will enter the eternal heaven. Ngunit tayong mga born-again Christian, kahit na hindi tayo mayaman dito sa salibutan, ngunit balang araw, tayo pa'y pasok dun po sa walang hanggang langit. That's why this is the real happiness. This is the true happiness. Kaya nga po, ito po yung tunay na kasiyahan. So as a born-again Christian, this is the one of the important reasons why we should praise the Lord because He gave us the eternal blessing. Kaya nga po bilang mga born again Christian, ito po yung dahilan bakit natin kinakailang purihin yung Diyos dahil binigyan niya tayo ng tunay na pagpapala. Okay, 1 Peter, unang Peter chapter 1. Kaya tingnan po natin sa unang Pedro chapter 1. Verse 12. Sa verse 12. Unang Pedro chapter 1 verse 12 babasahin ko po. Ipinahayag sa kanila na hindi sila naglilingkod sa kanilang sarili kundi sa inyo sa mga bagay na ngayon ibinalita sa inyo sa pamagitan ng mga aral sa inyo ng na mga nangaral sa inyo ng ebanghelyo sa pamagitan ng Espiritu Santo na sinugo mula sa langit na mga bagay na ito ay pinananabik kang makita ng mga anghel. Yeah, things which angels desire to look into. Yeah, even the angels, they wanted to know and they wanted to, the, uh, they really desire this, uh, uh the blessing. Kaya maging yung mga anghel po, ninanais po nila na malamat, ninanais po nila, na po nila, ito pong pagpapala na ito. So, uh, we should remember, we have received the eternal blessing. Kaya kinakailangan po natin tandaan na natanggap po natin yung walang hanggang pagpapala. And also why we should praise God because we were uh, we were able to be saved because of the abundant mercy of God. Kaya isa pa po pong bagay, bakit natin kinakailang purihin yung Diyos? Dahil yung Diyos, binigyan niya, binig, tayo po ipinab, binigyan ng mahabag ng kanya pong, manha, ng kanya pong habag. Okay, let's open the Bible. Awit uh, 86. Kaya, tingnan po natin sa mga awit 86. Awit 86, verse 15 sa mga awit po, 86 sa verse 15. Verse 15, babasahin ko po. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay Diyos na mahabagin at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit, sa tapat na pag-ibig at katapatan ay sagana. Yeah, but you, O Lord, are a God full of the compassion and gracious and long suffering and abundant in mercy and truth yeah uh, we can understand the attributes of god through this uh, verse. kaya po natin yung po ng Diyos sa pamagitan po ng talata po na ito yeah god have a mercy on us and the god uh, full of the compassion and gracious and long suffering abundant in mercy and truth kaya yung Diyos siya po ay mahabagin, mapagbayaya, banayad sa pagkagalit, sa tapat na pag-ibig at katabatan ay sagana. Yeah. That's why that we should praise the Lord. Kaya nga po, kailangan po natin purihin yung Panginoon. Before we get salvation, how much we are really uh, big sinner who was supposed to go to the hell, also, uh, we, we will come to know we should praise to God. Kaya nga po noon po bago tayo bago natin matanggap yung kaligtasan, nauunawaan natin kung gaano tayo makasalanan, kung gaano tayo makasalanan, kaya kinakailangan natin purihin yung Panginoon. As you know well, according to the John chapter 8, there is the story of the adultery woman, woman who was caught in the middle of the adultery. Kaya gay po nang alam po ninyo doon po sa 1 chapter 8, mayroon po yung isang babae na nahuli po sa pangangalo niya. Jewish people they wanted to kill her huh? through the stoning. Kaya, But at the time, Jesus Christ, she for, uh, he forgave all his sins, all her sins. Kaya yung mga Hudyo po, nais po nila na patayin yung babae sa pamagitan ng sa pamagitan po ng pagbabato sa kanya, ngunit pinatawad po siya ni Hesus Kristo sa kanyang kasalanan. Jesus Christ does not condemn her because Jesus Christ also died for her sin. Kaya si Hesus Kristo, hindi po siya hindi po siya nagalis sa kanya dahil pinatawad din po niya yung kanyang mga kasalanan. Yeah, think about Actually, the adultery woman the, who was caught in the middle of the adultery, that was uh, uh, our appearance before we get salvation. We were supposed to go to the hell. Kaya pag-isipan po ninyo ito, yung pang babaeng nahuli sa pangangalo niya, ito po yung lumalarawan sa atin bago tayo maligtas na nararapat na mapunta po doon sa walang hanggang ipyerno. She knew how much she was the uh, biggest sinner. Kaya nalalaman po niya kung gano'n po, ka, gano po siya kasama sa harapan po ng Diyos. But when she received the forgiveness of the sins, from the Jesus, yeah, she she would be really gracious. Ngunit ito natanggap po niya yung kapatawaran sa pamagitan ni Yeso Kristo, siya po ay, nag siya po ay nagpapasalamat. Okay, Romans chapter 5. Kaya tingnan po natin sa Romans chapter 5. Verse 20. Sa verse 20. Romans chapter 5 verse 20. Sa Roma po, sa chapter 5 sa verse 20. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Subalit, dumating ang kautusan na nagbunga ng pagdami ng pagsuway, ngunit kung saan marami ang kasalanan, ay lalong dumarami ang biyaya. Yeah. Here, we are seen abounded, grace abounded much more. Huh? This means, Uh, those who receive the forgiveness much more uh, the his sins, he shall receive much more grace. Kaya, sin kaya sinasabi po dito na kung saan marami ang kasalanan ay lalong dumarami ang biyaya. For example, if you received uh, the forgiveness, the 10,000 talents, uh, it is really uh, the... You, you shall feel the too much grace. Kaya halimbawa po, natanggap mo yung sampung libong talento, kaya makakaramdam ka ng labis na biyaya. But if you think only uh, you are forgiven the 500 denarii, you might think the grace is also small. Kaya kung iniisip mo naman na yung ikaw ay pinatawad lamang sa limang daang denaryo, maaari mong isipin na maliit lamang yung kapatawaran. That's why uh, we should remember how much we Uh, received the great blessing through the forgiveness of the sins kaya kinakailangan po natin alalahanin yung biyaya sa pamagitan po ng kapatawaran ng kasalanan okay, let's go back to the first peter chapter chapter 1 again kaya balik po natin sa unang pedro sa chapter 1 first peter chapter 1 verse 3 Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ who according to His abundant mercy has begotten us uh, again to our living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Okay. Purihin ang Diyos sa tama ng ating Panginoon sa so Kristo sa pangmagitan ng Kanyang malaking kahabagan ay muli tayong pinanganak sa buhay na pag-asa sa pangmagitan ng muling pagkabuhay ni Iso Kristo mula sa mga patay. Jesus Christ, He was resurrected. Yeah, He was crucified and he died and he was resurrected. Through the resurrection of the Jesus Christ, he gave us the eternal, uh, eternal life and also living hope. Yes, si Jesus po siya po ipinako dun sa krus at sa kanya pong kamatayan siya po ay muling nabuhay at kanya at kanya po tayong binigyan ng buhay na pag-asa. those who don't have the hope uh, in this world, their life shall be uh, miserable. Kaya dun po sa mga tao na walang pag-asa dito po sa mundo, yung kanilang pong buhay ay magiging miserable. And if you don't if you don't have any hope in this world, you shall be easily frustrated and uh, uh, discouraged. At kung wala kang anumang pag-asa dito sa mundo, maaari maaari kang madaling madismaya dito sa mundo. You may know the story, the according to the John chapter 11, there is the story of the Nazarus. Marahil alam po ninyo, dun, kung titinan nyo po sa Juan chapter 11, nandun po yung kwento ni Lazaro. Yeah, Mary and Martha and Naz Nazarus, they were siblings. Kaya si Maria, si Martha at si, at si Lazaro, sila po yung magkakapatid. But, sick, uh, but the sickness, uh, but uh, because of the sickness, Nazarus was died. He, died. he died. He, was dead. Ngunit dahil po sa kanya po sakit, si Lazaro po, siya po ay namatay. At the time, the siblings, the sisters, they were very sad because uh, her brother died. Kaya nga po sa pagkakataon po na iyon, yung kanyang po mga kapatid, sila po ay nalungkot dahil po, dahil po yung kanyang, kanilang kapatid ay namatay. At the time, Jesus uh, comforted them. Jesus said, I am the life and the resurrection. Kaya at sa pagkakataon po na iyon, sila po ay inaliw ni Cristo. Kaya sinabi po ni sa Cristo, ako ang, bu ako ang buhay at ang pagka ako ang muling pagkabuhay. Okay, let's open the Bible. John chapter 10. Kaya tingnan po, John natin, John chapter 11. Kaya tingnan po natin sa Juan chapter 11 verse 25 and 26 sa verse 25 po at 26 John chapter 11 verse 25 and 26 sa huwan po chapter 11 simula po verse 25 hanggang 26 Okay basahin po natin ng sabay-sabay 3 2 1 Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay. At ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Pinaniniwalaan mo ba ito? Yeah. So, Jesus said, I am the resurrection and the life. Kaya po niyo, he who believes in me, through he may die, uh, though he may die, he shall live. Kaya sinabi po ni Kristo, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang sumasampalatay sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay. Yes, Jesus Christ came to this world to give us the eternal life. So, uh, through the resurrection, Jesus Christ, He wanted to explain uh, that He will give us the eternal life. Kaya sa pamagitan po ng muling pagkabuhay, nina pinapaliwanag po ni Jesus na ninais nina niya na bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. According to John chapter 5 verse 24 says, Most socially I say to you, he who hears my word and believes in him uh, who sent me has everlasting life and shall not come into judgment but has passed from death into life. Kaya sinasabi po sa 1 chapter 5 verse 25, na ang nakikinig na aking salita, ang nakikinig na aking salita ay lumipat na mula sa kamatay tungo, tungo sa buhay. So, Jesus Christ wanted to explain. Jesus is the life and the resurrection. si Kristo po, pinapaliwanag po niya, sinasabi po na siya yung muling pagkabuhay at according to the Bible, Jesus Christ the uh, raised the three, the dead person. Uh, one is the son of the widow uh, in the city of Nine, and the other is the uh, daughter of the Jarius, the ruler of the synagogue. And the other one is the dead Lazarus. Kaya meron po tatlong meron po tatlong mayroon po tatlong pinag uh, muling binuhay si Jesus so Kristo dito po sa Biblia. Una po yung anak po ng babaeng balo, ikalawa naman po yung babaeng anak ni Jairus, at ikatlo po yung at ikatlo po si Lazaro. We should understand why Jesus Christ uh, made the dead person live again. Kaya dapat po nating maunawaan kung bakit po ginawa ni Jesus so Kristo na muling binuhay niya yung mga yung patay. Yeah, Jesus Christ wanted to explain uh, he can Uh, he can give us the eternal life. Kaya pinapaliwanag po ni Jesus na kaya niya tayong bigyan ng buhay na walang hanggan. Jesus Christ, He was crucified on the cross because of our sin. But uh, after He died, on the third day, He was uh, resurrected. Kaya si Jesus Christ po, siya po ay doon po sa krus dahil po sa ating mga kasalanan. Ngunit po sa ikatlong araw, siya po ay muling na buhay. If Jesus Christ was not resurrected, uh, we cannot believe whether our sin are really forgiven or not. Kaya kung hindi pumiling na boys sa si so Kristo, hindi po tayo magiging sigurado kung ating kasalanan ay napatawad na o hindi pa. Yeah, Jesus Christ wanted to Jesus Christ overcame the death. Kaya si so Kristo po napagtagumpayan napagdagump niya po yung kamatayan. Yeah, those who are under the uh, power of the death, uh, they don't they cannot have any hope. Kaya dun po sa mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng kamatayan, wala po silang anumang pag-asa. But Jesus Christ overcame the death and then he gave us the uh, living hope. Ngunit si Jesus so Kristo po napagtagumpay niya po yung kamatayan at binigyan niya po tayo ng buhay na pag-asa. Yeah. We should know Jesus is the first fruit of resurrection. Okay, dapat po nating malaman si Jesus so Kristo po siya po yung una ng muling siya po yung unang bunga ng muling pagkabuhay. Okay, let's open the Bible. Exodus chapter 34. Kaya tingnan po natin sa ating mga Biblia, sa Exodus chapter 34. Exodus 34. Sa Exodo po, chapter 34. Verse 22. Sa verse 22. And you shall observe the feast of weeks of the first fruit of the wheat harvest and the feast of the ingathering at the year's end. Kaya sinabi po dito, iyong ipapangilin ang pista ng mga sanlinggo at ang mga unang bunga ng pag-aani na trigo at ang kapista ng pagtitipon ng ani sa katapusan ng taon. What is the feast of the weeks? Uh, the, of the first uh, fruit of the wheat harvest. When the Israelites, they harvest the wheat at the first time, they should offer the first fruit of the wheat. Kaya sina kay kayo po yung mga Israelita kapag ino kapag kanila pong inanin yung unang bunga ng pag-ani ng trigo sila po ay mangingilin doon po sa pista ng sanlinggo. Yeah this imply this is the resurrection of the Jesus Christ because Jesus Christ was resurrected first, and then he became the first fruit. Kaya ito po yung lumalarawan sa muling pagkabuhay ng Jesus dahil sa so, so Jesus po siya po yung naging unang bunga ng muling pagkabuhay. Unang Korinto, chapter 15. Kaya tinapuan natin sa unang Korinto, chapter 15. From verse 20 to verse 22. Sumula po verse 20 hanggang 22. Mula versiklo 20 hanggang 22. Unang Korinto, chapter 15. Mula versiklo 20 hanggang 22. Okay. Uh, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Subalit, ngayon si Kristo ay binuhay mula sa mga patay na siya ang unang bunga ng na mga namatay Sapagkat yamang sa pamamagitan ng isang tao'y dumating ang kamatayan, sa pamamagitan din ng isang tao'y dumating ang pagkabuhay ng muli ng mga patay, sapagkat kung paanong kay Adan, ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo, ang lahat ay bubuhayin. Yeah, but now Christ is risen uh, from the dead and has become the first fruits of those who have fallen asleep, right? So, Jesus Christ, He became the first fruits. He was resurrected. Like this, uh, those who are uh, dead in Christ, they will be also resurrected. Kaya sa Iso Cristo po siya yung unang bunga ng mga na mga namatay. Kaya gaya po nito, yung mga namatay kay sa Kristo, sila po yung muling mabubuhay. Yeah. So we believe, when Jesus Christ come again, those who are dead in Christ, they shall be resurrected. Kaya na tayo po naniniwala na sa muling pagbabalik po ni Cristo, sa mga namatay para kay Kristo, sila po yung muling bubuhayin.

Kaya paano naman po ang ating mga brothers and sisters, meron po ba kayong buhay na pag-asa doon po sa langit? Is it really sure you are living hope? Talaga ba sigurado yung buhay na pag-asa mo? If your salvation is really sure, yeah, you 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 also have a living hope in the heaven. Kaya kung sigurado ka sa iyong kaligtasan, meron kang buhay na pag-asa doon sa langit. Yeah. So, in order to have a living hope, first, you must be born again. Jesus said, uh, according to the John chapter 3, Most surely I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Kaya upang magkaroon po ng buhay na pag-asa, kinakailangan tayo may panganak na muli. Kaya sinabi po ni Yeso Kristo, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, malibang santay tayo panganak na muli, ay hindi niya may kita ang kaharian ng Diyos. When Jesus was talking with Nicodemus, Nicodemus, he was the one of the Pharisees. Uh, Jesus said, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Kaya yung pagkakataon po na ito, si Esokristo po ay usap kay Nicodemo na siyang periseyo, kaya sinabi po sa kanya na katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, malibang santay panganak na muli, ay hindi niya may kita ang kaharian ng Diyos. Although Nicodemus, he was uh, one of the Pharisee, uh, he was not able to understand what is the meaning of the being born again. Kaya kahit si Nicodemo, siya po isang fariseo, ngunit hindi niya po magawang maunawaan kung ano po yung maipanganak na muli. That's why Jesus said, do not marvel that. I say to you, you must be born again. Kaya nga sinabi ni Yeso sa kanya na wag kang ka mga nilangan na katotohan ang sinasabi ko sa inyo, kinakailang mong maipanganak na muli. In this world, many people, they are attending to the church and then they are believing in God uh, with the religious mind. Kaya dito po sa mundo, maraming tao po yung naniniwala sa Diyos sa pamagitan ng kalang, kanilang, kanilang isipan. But many of the people, they are not really born again. They are not really saved. Ngunit marami po sa mga tao, hindi, ta hindi, talaga sila na ipanganak na muli, hindi po sila mga ligtas. Yeah, as the Bible says, Matthew chapter 7, verse 21, Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Kaya nga po sinabi po sa Matthew chapter 7, na hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. If you are not really, the, if you are not the real children of God, you cannot enter the heaven. Also, you don't have the, you cannot have the living hope in the heaven. Kaya kung hindi ka tunay na anak ng Diyos, hindi ka maaring makapasok doon sa langit at hindi hindi ka magkakaroon ng buhay na pag-asa doon po sa langit. For example, in order to graduate the uh, UP, uh first you need to pass the entrance exam of the UP, right? Kaya halimbawa po, upang makagraduate ka doon po sa UP, una po kinakailangan pumasa doon sa exam kinakailangan pumasa doon po sa exam. Yes, this is the first qualification. Kaya ito po yung pinakaunang kwalipikasyon. Qua But You didn't take the entrance exam, and you, you didn't pass the entrance exam of the UP.:: But although you uh, go, attend the UP. four years or five years, you cannot graduate, and then you cannot receive any huh, uh, any result. Ngunit kahit na pumapasok ka dun sa UP kahit na apat na taon o limang taon na, ngunit hindi ka nakapa, ngunit hindi ka nakapasa, ngunit hindi ka nakapasa dun sa UP. Yeah. yeah. like this. In order to have a living hope, first we must be born again. Kaya gay po nito, upang magkaroon po ng buhay na pag-asa, kinakailangan po natin na maipanganak na muli. Okay? 1 Peter chapter 1. Kaya tingnan po natin sa unang Pedro chapter 1. Verse 23 sa verse 23. First Peter chapter 1 verse 23. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3 2 1. Ipinanganak na kayong muli, hindi nang binhi na sa sira, kundi nang walang kasiraan sa pamagitan ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. Having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever yeah our salvation is really uh, forever Okay, ang at ating pong kaligtasan ito po ay magpakailanman if our if we are really saved our salvation cannot be lost kaya kung talagang tayo po ay yung kaligtasan po natin hindi po ito mawawala and also our living hope is really sure hope at ito sa po pong bagay yung ating buhay na pag-asa ito po isang tiyak na pag-asa okay Col colossians chapter 1 kaya tingnan po natin sa Colossians chapter 1 verse 5. Sa verse 5. Colossians chapter 1 verse 5. Babasahin ko po. Dad dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit, na inyong narinig noong una sa salita na katotohanan ang Ebanghelyo. Yeah, because of the hope which is laid up for you in heaven, which you heard uh, before in the word of the truth of the gospel. Kaya sinabi po dito, dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit na inyong narinig ng una sa salita ng katotohanan ng Ibanghelyo. Yeah, truly born again Christian, they will come to know how much their hope is really sure and clear. Okay, Mga tunay na born again Christian, nalalaman po nila kung gano'n po katiyak at buhay yung kanilang pag-asa. Yeah. Bible says, it is not a dead hope, right? This is the living hope. Kaya yung Biblia po, hindi po nito, sina sinasabi po nito na hindi ito patay na pag-asa, kundi ito isang buhay na pag-asa. Ephesians chapter 1. Kaya tingnan po natin sa Ephesians chapter 1. Verse 18. Sa verse 18. Ephesians chapter 1 verse 18. <clears throat> sa Ephesians chapter 1 sa verse 18. Okay. <clears throat> Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang malaman ninyo kung ano ang pag-asa sa kanyang pagtawag, kung ano ang mga kayamanan ng kaluwalatian ng kanyang pamanas sa mga banal. Uh, Apostle Paul is uh, praying for the Ephesian Church brethren. If they have the knowledge of God, the eyes of their, their understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling. What are, what are the riches of the glory of the, His uh, inheritance in the saints? Kesa po, Saul Pablo po, siya po din po sa iglesia ng Efeso, yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang malaman ninyo kung anong pag-asa sa kanyang pagtawag, kung anong mga kayamanan ng kaluwalatian ng kanyang pamana sa mga banal. Bible tells us uh, we also become the uh, uh, fellow heirs of Christ. Kaya maging yung Biblia po sinasabi po nito na tayo po ay naging mga tagapagmana ng Diyos. What is the meaning of the heirs who shall inherit all the possessions from his parents? Kaya ano po bang ibig sabihin ng tagapagmana? Ito po yung mamanahin niya yung lahat ng bagay mula sa kanyang magulang. If you become the heirs of you of the millionaire, yeah, you you shall inherit all his possessions. Kaya kung ikaw ay isang anak ng isang milyonaryo, ng isang milyonaryo, mamanahin mo yung lahat ng kanyang ari-arian. We know how much our God is uh,

Uh, what is the hope? What is our hope? Kasi sinabi po, yamang niliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang malaman ninyo kung ano pag-asa sa kanyang pagtawag. Hmm. Hebrew chapter 6. Kaya tina po natin sa Hebrew chapter 6. Hebrews chapter 6, verse 19 sa Hebreo po, sa chapter 6, sa verse 19. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Taglay natin ito bilang isang tiyak at matibay na angkla ng kaluluwa, isang pag-asa na pumapasok sa loob ng santuario sa kabila ng tabi. Yeah, this hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the uh,

earthly things, the worldly things, only the material things and physical things. Kaya yung mga hindi mananampalataya po, sila inalalag inalalagak lamang po nila yung kanilang isipan dito po sa mga bagay na makalupa. But our truly born again Christian, we are different from other unbelievers. We will set our hope in the heaven. Kaya tayo naman mga born again Christian, tayo po yung naiba na inalalagak natin yung ating pag-asa doon po sa langit. Yeah, unbelievers, those who are saved, they will always think about Uh, in this world, how they will make money and how will uh, enjoy their life. They will only focus on their physical life and material things. Yeah, yung mga hindi mananapalataya po, si pinagtutuwa lam lamang po nila ng kanilang pansin kung paano sila yayaman at kung paano sila kikita ng pera dito po sa mundo. But our born again Christian are different. We set our mind on the above, in the heaven. Ngunit tayong mga born again Christian, tayo po ay naiiba, inalalagak po natin yung ating pag-asa dun po sa langit. Let's open the Bible. Colossians chapter 3. Kaya tignan po natin sa ating po mga Biblia sa Colossians chapter 3. Verse 1, 2. Sa verse 1 at 2 po. Colossians chapter 3 verse 1, 2. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung kayo ngayon muling binuhay na kasama ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas na, na ni Kristo na nakaupos sa kanan ng Diyos. Ito ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. If then you were raised with Christ, seek those things which are above. Yes, we should seek the above things, not only earthly things. Kaya kinakailangan po natin ilagak yung ating yung ating pag, yung ating pong isipan doon po sa mga bagay na nasa itaas, hindi po yung mga bagay na nasa lupa. Verse 2 says, set your mind on the things above, not on the things on the earth. As sa verse 2 po sinabi po, ito ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Through this passage, uh, we can understand how our life should be different from other unbelievers. Kaya sa pamagitan po ng talata na ito, pinapaliwanag po nito kung, kung ano po yung kinakailangan upang maging iba po yung ating buhay mula sa mga hindi naman nanampalataya. Those who are not saved, unbelievers, they will only focus on the worldly things, their physical life. Kaya doon po sa mga taong hindi ligtas, nakatoon lamang po sila sa kanilang pong physical na mga buhay. But our born again Christian, we will set our mind on the above, not on the earth. Ngunit tayo mga born again Christian, inalalagak natin ang ating isipan dun po sa mga bagay na nasa taas, dun po sa langit, hindi po sa lupa. Because we have a living hope in the heaven. Dahil meron po tayong buhay na pag-asa dun po sa langit. Yeah. So, we need to check huh? how we are living as a born again Christian who has a living hope. Kaya kinakailangan po natin suriin kung paano tayo namumuhay na bilang mga merong buhay na pag-asa. As a born again Christian, we must hold this uh, living hope until the end. Kaya bilang mga born again Christian, kinakailangan po natin panghawakan itong buhay na pag-asa hanggang sa huli. If you forget, uh, if you lost the your living hope, your life shall be destroyed. Kaya kung mawawala yung iyong buhay na pag-asa, yung iyong buhay ay mawawasak. Actually, the people uh, who are not really saved in this world, they don't have any hope. Sa katunayan po, yung mga taong nabubuhay po dito po sa mundo, wala po silang anumang pag-asa. That's why they wanted to find uh, something from the worldly things, material things. Kaya nga sinusubukan po nilang hanapin yung mga bagay mula po dito sa sanlibutan. Uh in the England museum, there is the one the famous the painting the, which is uh, painted by the Frederic Watts. Kaya kung titingnan niyo kaya doon po sa England museum, mayroon po doong isang sikat na ipininta. The title of the painting is The Hope. Kaya yung pamagat po ng painting na iyon, ay, ang pamagat po niyon ay pag-asa. Do you know what kind of the painting is that? Alam po ba ninyo kung ano pong klase ng painting na ito? In the painting, there is the one, the blind girl. She's uh, playing the harp. Kaya dumer doon po sa painting, meron po isang bulag na babae na siya po ay naglalaro. But actually, normal, uh, normal the harp, there should be the 47 the strings. If it is the uh, normal the string the half it should be the 47 strings kaya kung normal lamang po ito meron po itong 47 47 na strings but the blind girl is playing the half. there there was only the one the string kaya yung kaya po yung bulag na babae na ito siya po ay naglalaro at kaya meron lamang naglalaro niya lamang po yung isang string na it yun it means 46 the strings already broken and then only one the string left. Kaya ibig sabihin po yung 46 na string na ito, ito po ay nasira at isang string na lamang po ay natitira. Yes. To the blind girl that the this one the string that is the last hope for her. Kaya yung isa kaya po doon sa bulag na babae na ito, yung isang string na ito, ito na lamang yung natitira niyang pag-asa. So we need to think about think about huh? What is our living hope as a born again Christian? Kaya, kaya kailangan po natin pag-isipan kung, ano, kung ano po yung ating buhay na pag-asa bilang mga born again Christian. Yeah. So, and also, we need to think about how is the life of the uh, born-again Christian who has a living hope. At kailangan din po natin pag-isipan, ano po yung buhay ng mga Christian na mayroong buhay na pag-asa? Yeah. Uh, those who have a living hope, they shall have a peace in their hearts. Kaya doon po sa mga mayroong buhay na pag-asa, mayroong po silang kapayapaan sa kanilang puso. Let's open the Bible. John chapter 14. Kaya tignan po natin sa Biblia. So 1 chapter 14. John chapter 14 verse 27. Sa Huwan po, sa chapter 14, sa verse 27. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Jesus said, Peace I leave with you, my peace I give to you not as the world uh, gives, do I give to you. So the peace which is given by our Lord Jesus Christ, it is completely different peace from this world. Kaya yung kapayapaan po na ibinigay sa atin mula po kay Yeso Cristo, ito po ay naiba mula sa kapayapaan na nasa sanlibutan. You may remember when Jesus Christ resurrected, He appeared in the middle of the disciples. Kaya marahil naaalala po ninyo, si Yeso Kristo po nung siya po ay muling nabuhay, siya po ay nagpakita sa kanyang mga alagad. And Jesus Christ, he said in the middle of the disciples, he showed his pierced hands and uh, his he sighed. And Jesus said to the disciples, Peace be with you. Kaya si Yeso Cristo po, ipinakita niya po yung mga butas sa kanyang palad at yung sa kanyang tagiliran at sinabi po niya sa kanyang mga alagad, kapayapaan ang sumay niyo. At the time, the disciples, they were afraid of the Jews. They were afraid of the death. Kaya sa pagkakataon po naiyon, yung mga yung mga alagad po sila po ay natatapat doon po sa mga Hudyo. But they came to believe. Jesus Christ, he died on the cross and then he uh forgave all of their sins. He accomplished the gospel. Kuni sila po na niniwala, na si Kristo so siya po ay namatay doon po sa krus at kanya po tinupad yung Ebanghelyo. So those who are really saved, they shall come to have a true peace in their heart. Kaya doon po sa mga tunay na naligtas, meron po silang kapayapaan sa kanilang mga puso peace be with you. Kapayapaan ang sumayin nyo. So to the born again Christian who has the living hope, they will have a true peace in their heart. Kaya doon po sa mga tunay na born again Christian, doon po sa mga merong buhay na pag-asa, meron po silang kapayapaan sa kanilang puso. Yeah. So we also need to check whether uh, do we have a true peace in our heart or not uh, through our Christian life. Kaya kinakailangan po natin suriin sa ating pumbay Kristiyano kung meron po tayong tunay na kapayapaan sa ating puso o wala. Of course, while we are living in this world, we will experience a lot of the trials and hardships and difficulties. Ngunit sa ngunit ka, ngunit uh, sa katotohanan po makakaranas tayo ng mga kahirapan at mga pagdurusa dito po sa mundo. But although we experience such kind of hardships and difficulties, what about our heart? We can keep the peace in our heart. Ngunit kahit na nakakaranas tayo ng mga kahirapan at ang mga pagdurusa dito po sa mundo, ngunit paano naman niya ating puso, magagawa nating ingatan niyang kapayapaan sa ating puso. Because we get a real salvation and we became the children of God. This, the position cannot be changed. Dahil natanggap natin yung kaligtasan at tayo po'y naging mga anak ng Diyos, ito pong posisyon na ito, hindi po ito mababago. And also, those who have a living hope, although they experience some difficulties and hardships, uh, they will endure. At doon naman po, kahit doon, naman po sa mga tao mayroong buhay na pag-asa, kahit na sila po ay nakaranas na mga kahirapan, sila po ay magtitiis. 2 Corinthians chapter 4. Tingnan po natin sa ikalawang Korinto chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Sa ikalawang Korinto, sa chapter 4, sa verse 18. Uh, verse 17, verse 18. Sumala po verse 17 hanggang 18. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, -sabay. 2, 1. Sapagkat inihahanda tayo nitong magaan at panandali ang kapigatian para sa walang hanggan at di masukat na kalwalatian. Sapagkat hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita, kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay may katapusan, subalit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Yeah, for our light affliction, uh, which is uh, but for a moment, Is working for us a far more exceeding and external a weight of glory. Yes, this affliction just for a moment. These uh, difficulties, hardships just temporary. Yeah. And uh, what we are experiencing, the difficulties and hardships, uh, this one cannot be compared with the glory which shall be revealed in us. At yung mga kahirapan po na nararana, nararanasan po natin, hindi po ito may kukumpara sa kaliwalatiang mahayag sa atin. And Roman chapter 8. Tignan po natin sa romans chapter 8. Verse 24 and 25. Simula po verse 24 hanggang 25. Romans chapter 8 verse 24, 25. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat tayo iniligtas sa pamamagitan ng pag-asang ito, ngunit ang pag-asa nakikita ay hindi pag-asa, sapagkat sino nga ang umaasa sa nakikita. Subalit kung umaasa tayo sa hindi nakikita, hinihintay natin itong may pagtitiis. Yeah. For we were saved in this hope, but hope that uh, is a sin is not hope. For why uh, does one still hope for what he sees? If we, but if we hope for what we do not see, we eagerly wait for it with the perseverance. This means the endurance or patience. Yes, yeah. So in order to receive the promise of God, uh, we should have a more patience. Kaya upang matanggap po natin yung pangako po ng Diyos, kinakailan po natin na masigit na pagtitiis. Yeah. Hebrews chapter 10 verse 36 says, For you have need of the endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Kaya sinabi po sa Hebrew chapter, sinabi po sa Hebrew chapter 10 verse 6, na yung, verse 36, na, kaya sinabi po sa Hebrew chapter 10 verse 36, na yung ating, na yung ating pag-asa, na na yung ating pagpagasa, ito po yung sa pang magkakamit mag po natin to sa pang magitan ng pagtitiis. Yeah. Okay, let's open it. Let's open the Hebrew chapter 10. Hintin na po natin sa Hebrew chapter 10. Verse 36. Sa verse 36. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat kailangan ninyo ng pagtitiis upang kapag inyong nagampanan ang kalooban ng Diyos, ay tanggapin ninyo ang pangako. Yeah, you have need of endurance. In order to receive the promise of God, we need the endurance. Kaya upang matanggap po natin yung pangako, kinakailangan po natin ng pagtitiis. I think the many brothers and sisters, they don't have the patience or endurance in their Christian life. Kaya sa tingin ko po yung mga brothers and sisters, wala po silang pagtitiis sa kanila pong buhay kresyano. Uh, when we look at the brothers and sisters who got the salvation, uh, it is very difficult to find the very sincere and faithful the brothers and sisters uh, who are having a Christian life continuously. Kaya ako dun po sa mga naligtas ng na mga brothers and sisters, napakahirap po makahanap ng mga tapat ng mga brothers and sisters na nagpapatuloy po sa kanilang buhay krisyano. Yeah, please look at the other brothers and sisters uh, when they get the salvation. Kaya pag tignan niya po yung mga brothers and sisters na mula naman natanggap po nila yung kaligtasan. Maybe, within two or three years, there will be many brothers and sisters. Marahil pagkatapos nga ng dalawa o tatlong taon, napakarami na pong brothers and sisters. But uh, five years ago, uh, will be decreased much more. Ngunit pagkatapos ng limang taon, ito po ay nababawasan. Ten years ago, only few, very few brothers and sisters, they were saved. At pagkatapos ng sapong taon, tanging ilan lamang po yung mga, mga brothers and sisters na naligtas. Fifteen years or twenty years, maybe it's very difficult to find. Kaya pagkatapos ng 15 years o 20 years, marahil napakahirap pong makahanap. What does it mean? Kaya ano pong ibig sabihin Many ito? brothers and sisters, while they are having a Christian life, they abandon their Christian life and they leave the church. Kaya marami po, po sa mga brothers and sisters, sa kanilang pong buhay kristyano, ipinapagsawalang bahala na po nila yung kanilang buhay kristyano at umalis po sila sa iglesia. They don't to continue their sincere Christian life since they get salvation. Hindi po sila nagpapatuloy sa kanilang pong buhay kristyano pagkatapos po ng kanilang kaligtasan. Although our Lord Jesus Christ commanded abide in me. Yeah, we should abide in the church. We should continue until our Lord Jesus Christ second coming. Kaya sinasabi po na Biblia na kinakailan po natin manatili sa loob po iglesia hanggang sa muling pagbabalik po ni Yeso But many brothers and sisters, they failed uh, in their Christian life. Ngunit marami po sa mga brothers and sisters, sila po'y nabigo sa kanila pong buhay kristyano. In the case, how they can receive this uh, promise of God? Kaya sa ganong kaya, kaya, sa ganong kaso po paano po nila matatanggap yung pangako po na mula po sa Diyos? When you stand if you are really saved, uh, if you are not abiding in the church, when you stand before the Lord, you shall be very shameful. Why? You did nothing before God. Kaya kung ikaw ay naligtas at hindi ka na natili sa loob ng church, kaya sa pagtayo mo sa harapan ng Panginoon, ikaw ay mahihiya dahil wala kang ginawang anuman para sa Panginoon. Yeah. So, as a born-again Christian who are having a living hope, although we face some trials and difficulties and hardships in our life, we should uh, overcome it uh, with the endurance, patience. Yeah. especially uh, those, who are living, those who are having a living hope, their purpose of life is very clear. Kaya lalo na, na po doon po sa mga tao merong buhay na pag-asa, yung layunin po ng kanilang buhay, ito po ay malinaw. We know why we are living in this world. Kaya alam po natin kung bakit po tayo nabubuhay dito po sa Sanlibutan. Philippians chapter 1. Kaya po natin sa Philippians chapter 1. Verse 20. Sa verse 20. Philippians chapter 1 verse 20. Sa Philippians po, sa chapter 1 sa verse 20. Okay, verse 20, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ayon sa aking lubos na inaasahan at pag-asa na sa anuman ay hindi ako mapapahiya, kundi sa buong katapangan na gaya ng dati, gaya din naman ngayon ay dadakilain si Kristos sa aking katawan maging sa pamamagitan ng buhay o sa pamamagitan ng kamatayan. According to my honest expectation and hope, there in nothing I shall not be ashamed, but with the boldness, all boldness, as always. So now, also Christ will be magnified in my body, whether my life or by death. This is the life of the Apostle Paul. Apostle Paul, he had a living hope. That's why he only wanted to magnify the Christ through the, his body. Yes, Apostle Pablo po, siya po merong buhay na pag-asa, kaya nga niya na dakilain lamang si Kristo sa kanyang katawan. Apostle Paul, he only lived for God's glory. Kaya si Apostol Pablo, siya po ay namuhay lamang para po sa kaluwalhatian ng Diyos. 2 Corinthians chapter 5, verse Kaya tina po natin sa 2 Corinthians chapter 5. Verse 15. Sa verse 15. 2 Corinthians chapter 5, verse 15. Sa 2 Corinthians po sa chapter 5 sa verse 15. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Siya'y namatay para sa lahat upang ang namang nabubuhay ay wag na mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Yeah. He died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Yeah, this is the purpose why God saved us. And then God gave us the living hope. Kaya ito po yung pinakalayunin kung bakit po tayo iniligtas ng Diyos at bakit niya tayo binigyan ng buhay na pag-asa. As a born again Christian, if our living hope is really sure, yeah, our, the purpose of our life also very clear why we are living in this world. Kaya bilang mga born again Christian, kung tiyak po yung ating buhay na pag-asa, magiging malinaw po kung yung layunin po na ating buhay dito po sa mundo. So today, according to the 1 Peter Uh, chapter 1, especially verse 3, uh, we learned about uh, the Christian's living hope. Kaya ngayon po, napag-aralan po natin, lalong na na po, dito po sa Unang Pedro, chapter 1, verse 3, napag-aralan po natin yung buhay na pag-asa ng Kristiyano. So, I really pray, all of our brothers and sisters, we should bear in mind, we have this living hope. Although in this world, it is a little more difficult and hardships, but

Kaya naisip po ba ninyo, kung wala po yung buhay na pag-asa, yung ating pong buhay, ito po yung magiging miserable at tayo po yung nadidismaya. But our born-again Christian, our Lord gave us to the born-again Christian this living hope. Ngunit tayo mga born-again Christian, ibinigay po yung buhay na pag-asa sa mga born-again Christian. Yeah, we must hold this living hope uh, from the beginning until the end. Kaya kailangan po natin panghawakan itong buhay na pag-asa mula sa umpisa hanggang sa huli. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat ay manalangin. Holy and gracious our heavenly Father God, thank you so much for the grace of the salvation. Banal at pagbiyaya namin ang Dios. maraming po salamat sa biyaya ng kaligtasan. Through the resurrection of our Lord Jesus Christ, our Lord gave us the living hope. Kaya sa pamagitan po muling ng muling pagkabuhay ni Jesus Kristo, binigyan niya po kami ng buhay na pag-asa. Before our life was miserable and we were destined to go to the eternal hell. Kaya noon po yung amin aming, aming mga buhay, ito po yung miserable at kami po yung nararapat doon po sa imperno. But we became the children of God To enter eternal heaven and also we came to have a living hope in the heaven. Ngunit kami po ay naging mga anak ng Diyos at maaaring po kami makapasok sa langit at nagkaroon pa kami ng buhay na pag-asa doon po sa langit. As a born again Christian although we experience some um, trials and hardships and difficulties while we are living in this world uh, let us hold this living hope until the end. Kaya bilang mga born again Christian, kahit na nakakaranas po kami ng mga pagsubok at ang mga paghihirap dito po sa sanlibutan, nawa panghawakan po namin yung buhay na pag-asa hanggang sa huli. Let us have our endurance and patience until the end. Nawa magkaroon po kami ng pagtitiis mula po umpisa hanggang sa huli. So that we shall become the partakers of the promise. Upang sa ganon kami po yung maging kabahagi, upang sa ganon kami po yung maging kabahagi sa pangako. Especially, uh, we are praying for the incoming our grand Bible seminar uh, from next week, the November 27 Lalong lalo po, dinadalangin po namin yung paparating po namin na Grand Bible Seminar na mag-uumpisa po sa susunod na linggo. Uh, let us have one mind and let us... Uh allow us to preach the gospel to the lost souls Nawa magkaroon po kami ng isang isipan at gawin nawa po namin ang aming makaya na may pangarap po ang evangelio sa mga ligaw na kaluluwa For the rest of the fellowship today please be with us and guide us Isa dadatitira pong oras sa fellowship para po sa araw na ito nawa'y samahan po kami at gabayin po kami ng Espiritu Santo In the name of our Lord Jesus Christ we pray Ito po yamin pong dinadalangin sa pangalan po ni Hesukristo Amen